nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, "Safe ba magpabakuna?" sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. O hindi na naman po yung kaya kayong DJ Ma'am Ning, kening Pamilyang Kapampangan, King Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong po tayo. Maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua at kareng kaya katamong siping banan ne points imbanen na ning sasmuan. Yan, syempre lagi tanang babatian din kaya katamong kasiping banen uling lagi ng mamamakirandam din at saka manalbe kening Pamilyang Kapampangan. So, ing Sasman po, ing Lubao, Florida, Santa Rita, Porac, Bandang Bacolor, Nepo, San Fernando, Santo Tomas, San Luis, Candaba, Masantol, Nepo, nukarang pa ba, Apalit, yan, Nepo, Apalit, nanula pa kasere, ning kaya katamo tayo. Balentke ni Pampanga, Nepo, Macabebe, yes, sa Macabebe, na ano po, Santa Ana, and Arayat, Pampanga. Sana lana akong kelingwan ngeni, Nepo. Alright, and syempre, yung kaya katamong City of Mabalacat and the City of Angeles. Maya, pagat panapon po kaya kayo ngangken. And lahat ng mga taga Clark City, magandang hapon sa inyong lahat at salamat sa inyong pakikinig lagi, no? You're always listening to Pamilyang Kapampangan. Thank you so much. And of course, yung ating, syempre, yung ating Honorable Mayor, Tonton Torres. Maya pagat panapon, sir, kaya kayo po. Okay, yan, Siyempre, binati na natin yung ating mayor. Nino pa ba rin hanggang mag-birthday ngayon Baka ating birthday celebrator Ken, no? Yan, happy birthday! Kaya kayo mang Ken. Yehey! Yan, invite ka naman kami. Ano ba yan? Alright. And then, siyempre sa ating number one fan natin, si Ludwig Sunglao. Hello, Ludwig, na po. Ma'am Susan Ginto Serrano, si Ma'am Catherine Gasa. Hello, good afternoon, Ma'am Catherine Gasa. Nakasama natin po siya ulit sa Betis High School, Master Teacher under Aralin Panlipo ng department. Yan, sabi po niya, hello po, Doc, DJ Ma'am. Thank you so much with the triple hearts, Ma'am Catherine Gasa. Dakal pong salamat. Yan. Right. Ano pa ba? Si Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am Ning. Kamusta po and good afternoon po. Yan. Yeah, maya pagat panapon po kay buong kabalenang Guagua. Aldoning palaspas ngeni. Ne po. Nya, dapat magsaya tamo uling we are reminiscing, we are remembering the triumphant entry of Jesus to Jerusalem. Yan. Mamaya po yan ang pag-uusapan natin. Okay? And ano sinasabi ni Ludwig Sunglao dito? Hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua. Love you, sabi niya, with hearts and kisses.
Pa-play po, Ma'am Singari Valenciano, Lead Me Lord. Wow, ne? Wow, gospel song lang ang ngeni. So, ikaw pa mo mag-request spaghetti pababa, ampong nanihita. Paro-paro, Gine, Ludwig. Gospel song tangin, yan. Pwede yan. Lead Me Lord, ne? Thank you pa, Ma'am Ning. And hello, Sir Aldwin Malyari. Love you po. And hello, Kuya Jay. Yan, no? I think it's the birthday of Pia today. So, happy birthday, Pia! Yan, yung pinsan po ni Mokmok Jing namin yan. Okay? Oh, Jericho Balagtas is watching. Hello, Jer! Kumusta na? Miss na katya, tsaka rin kay ring tropa nga lang bakas kasalanan. Kamusta na lari, Mr. Privacy? Kaya mo pa ba? No? So, thank you so much, Jericho Balagtas in watching. Yes, pagbati po galing kay Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, good afternoon po kareng fellow listeners and watchers of Pamilyang Kapampangan. Kenny, paborito tamong istasyon Radyo Guagua 99.9 FM. Ing istasyong magmalasakit at lulugod kareng tao. Yan, tulong-tulong Guagua. Yeah. Totoo po yan. Tulong-tulong po tayo dito sa Guagua. And of course, we will not forget to greet our kababayan din kay katamong kabalen, nepo karin keng Saudi Arabia in King Salman Hospital. Siyempre, lagi yan suke si Sister Jetel Bermudo Gaviola and the other nurses in King Salman Hospital. And of course, yung ating mga kabalen din, rin kay katamong kabalen king UAE sa United Arab Emirates. Po ta kabira-bira. Nanitang UAE yan. Alright. Sa United Arab Emirates, syempre nakakarating na tayo sa abroad. Kitang-kita tayo dyan, pinapakinggan. They are watching with us. So mga kabalen, mimingat kayong angken, kayong taga Dubai, Jeddah, Riyadh, nano pa, Alcobar, yan. Ding hanggang kayong bandang Middle East. Mimingat kayo, ana. Kaluguran na katamo ng Diyos at higit sa lahat, kaluguran na kayo. Nako, paboren, uling atso kayo kayong marayong bansa. Lalo na kayong bansang Muslim, where Christians are not that much welcome. Okay, so, and, wow, nasabi ng Jericho Balagtas, hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po dito sa Natividad. Balagtas family, thanks po. Yan, okay. So, lahat po ng mga Balagtas family in Natividad, Guagua, Pampanga, shout out to all of you! Welcome to Pamilyang Kapampangan. Galing po kay Jericho Balagtas yan. Alright, yan, syempre. Palakpakan natin sila. Syempre naman. Okay. And then kaya katamong kabalen. Atin la palang kubalo no karinya meg apirita pero kaya basa ken then kaya katamong Kapampangan brothers na po rin kaya katamong Kapampangan na katalamitam keti baleng Kapampangan tinla po palang chat kaya katamo pero kaya basa ne po late ko niya nga basa niya nga tuna ako kayong bale. Pasensya na po nung mag-Tagalog tamo man, English tamo Kenny kasi po this is media po at mirarasya po nung nukarin-karin yung kaya katamong live stream in FB. Anyapin po tamo po masyadong magkapampangan uling aliya mo po ing baleng Kapampangan yaing makiramdam kaya katamo but the whole Philippines and the whole world, of course. Yeah. Wow. Sabi ni Jericho Balagtas, okay lang po ma'am, kayo po musta po, pwede pong pa-play always remember us this way. O, sige, mamayang konti yan, Jericho. Pakiramdaman kepa muna din yan, nene. Thanks ma'am, I miss you po. Wow naman, I miss you to Jericho. Alright. Nuwarin ko kanyan, dati gagawa kayong kaya, santo-santo. Nasaan na ba kayo ngayon? Okay. No? Sama-sama pa ba kayo? Abi-abi kayo pa ba? Hindi Mr. Privacy. Okay. And sa ating mga din kaya katamong kabalen, karin keng Canada. Nepo, lalo na king kumari tamong Alma Santos. Sana manalbeyang ngayon aldong ngayon at Kuya Ogie, yan. Ogie Marukot
Ogi Gaviolang Marupot. Yan. Po rin kay katamong kabalen at dengaliwa tamong kakaluguran ka rin kay Canada, Mr. Robert Ocampo. Okay. And syempre please, paki-share po natin ang ating program sa ating mga kapamilya, mga friends, relatives, ne po. Paki-share po natin para lalo tayong dumarami dito sa Pamilyang Kapampangan at lalo na ngayon aldongay ni. Medyo peghandoan ke, syempre kaya katamong sabihan uling kay ngayon, palaspas ngayon, mga palaspas ta kanina. Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hello to my poging Bembe Liam Caleb with triple hearts. Yeah. To my firstborn Nowina Serrano Macasio and husband Mark Gideon Salas Macasio. And to my bunso, sabi ni Ma'am Susan, kay Noemi, love you all. Siyempre, tsaka dun sa hubby, the sweetheart, the loves of the life of Ma'am Susan Ginto Serrano. Welcome, yan. Hello po, galing sa inyong loves na si Ma'am Susan Ginto Serrano. Right. Okay. Saan pa ba yung ating mga friends? In Asia, in Taiwan, in Vietnam, Hong Kong, saan pa ba? Singapore, yes. Welcome to Pamilyang Kapampangan. So, lahat ng ating mga kababayan dyan, not only Kapampangan, but all of the Filipinos in Asia. Hello to all of you. Pinapanalangin namin lahat kayo na kaming mga kamag-anak nyo, mga friends nyo rito sa Pilipinas. At syempre, kahit na hindi nyo kami friend, you do not know us, but because we are Christians, we are praying for all the OFWs there, okay? And of course, yung ating mga kasamahan, mga kabalet, kabayan sa buong mundo, yan. Alright? And then, sa Australia, wow, happy birthday nga pala kay Pastor Danny Romero. Okay, sana nakikinig sila. Yan, happy birthday, Pastor Danny Romero. Okay? Sino pa ba? Yung ating mga friends, yan, sa Italy, si Kuya Nilo Manakop. Hello, Kuya Nilo! You're so very busy cooking over here and over there. Nepo, paligsahan kayo ni Sir Rolly Songko na kung ano-anong kinakain yung Carjack Delight. My goodness, ingat-ingat kayo dyan, ha? And to our friends and kabayan also in Israel, yeah. I still remember may mga taga-Israel tayong nagchat-chat din dito sa Pamilyang Kapampangan. So, ingat-ingat din kayo and God bless you at hindi maganda yung aking nababalitaan sa Israel na kung saan ay binawal ang pagpipreach na tungkol kay Jesus doon. My goodness, that is one sign in Revelation. Na po sa Book of Revelation, ipagbabawal ang pagsamba. Oh my goodness, yan. Ayan na nga, binawal na nga ang pagpipreach, na po, ang pagsasamba kay Jesus Christ noon. So, ipag-pray natin yung ating mga kabayan sa Israel. Okay? And saan pa ba? Sa Sudan, in Iraq, yan. And to all our friends in Pakistan, hello! A good day to all of you there in Pakistan, okay? So, yeah, Joan Lawrence Carpio is watching. Hello, Joan! Good afternoon. Alright. Okay, so, yan po ang ating mga pagbati sa ating Pamilyang Kapampangan at ang ating pag-uusapan ngayon ay may kaugnayan sa pagpasok, no? Sa pag-welcome ng mga Israelites kay Jesus in Jerusalem. At ang pag-uusapan natin ngayon, ano-ano yung mga bagay na pinapasok nyo sa buhay nyo. No? So, yung mga bagay-bagay na wina-welcome nyo sa buhay natin. Ayan, ano ba yung mga yan, okay? So, mamaya, pag-usapan natin yan, ano ba yung mga bagay-bagay, mga tao, ano ba yan, no? Na ina-apply natin or pinapasok talaga natin sa ating sistema. Ano ba yung mga bagay na yan, okay?
Yes, Ma'am Susan, saying hi to the Anings of Pulong Masle High School. Miss you all, friends. With flower and hearts, medyo may relax kanyan alang klase. Ingat lagi and be blessed. Wow. Nepo, so alang klase starting Wednesday afternoon, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, plus Monday. Wow. Yan, wala tayong pasok hanggang Monday. It's April 9, Heroes Day. Okay? And by Friday, lahat ng mga nakikinig sa Lubao, magkakaroon po tayo ng 7 last words sa Glorified Jesus Church there at the back of the Pineda Gym. Po. So, kung gusto po ninyong makita si DJ ninyo doon, po, at medyo magpa-practice ako ng 2 kanta. And tatayo din po tayo magpipreach ng isang word ni Jesus. So, kung gusto po ninyong numbriya po nga kiti DJ Mamning at akapiling niya po ka rin kay Glorified Jesus Church at the back of the Pineda Gym, Lubao, Pampanga. Okay? So, alright. Ang ating pag-uusapan, maghanda-handa na kayo, no? Ma'am Susan, nanula rin yung bagay-baging lulubta mo kem bieta mo nanungnuka rin kalupa na ning Jerusalem. Nepo na makasira at still, Jerusalem is the one that put Jesus to crucifixion. Yan. So, nanula rin yung bagay nga rin na papalubta mo kayong biyeta mo, kaya ba't masira yung biyeta mo, may parayuta mo kayong Diyos. Yan, maka-Diyos tamo ngayon. Yan pag-usapan tamo po yan. Nanula rin bagay nga rin na papalubta mo kayong sistema tamong makasira mo rin kaya katamo at magsilbing darayo da katamo kayong Diyos. Yan. Oren po rin kaya katamo pag-usapan. Okay? So. Dahil hanggang makiramdam ken, dahil hanggang listeners, watchers ng Pamilyang Kapampangan, mag-share kayo po kayo ng kaya katamong chat box na po. Free, yan. Free lang po yan, walang bayad. Okay? Alright. And do not forget to share our program. Pakishare naman po ang ating program para dakal tamo kenin. Dumadami-dami tayo. Alright? So, dakal kenin Pamilyang Kapampangan. So, ang ating first song is coming from Mr. Chris Tomlin and Lincoln Brewster. Your grace is enough, and today is the day. Yeah, today is the day to know the things that make us far away from God. Yan, ano ba yung mga bagay na yan na pinapasok natin sa ating mga buhay at tuloy ay lumalayo tayo sa ating Panginoon. Okay? In relation with Palaspas Day today. Okay? So, let's listen to this beautiful music. Bago pala, mag-ano po tayo, switch to Twitch TV. Yan. Pakitap lang po ang ating Twitch TV dito. Nakikita ko po, no? Sabi niya, Radyo Guagua 99.9 FM. Please like and share our che. Alright. And share our program live stream on Facebook and YouTube. Search Radyo Guagua. And naka-flash ba rito yung ating Twitch TV para matap nila? I-ano natin para sila'y makapakinig ng magagandang musika dito sa Radyo Guagua. Potay de pa balurugot ne po. Okay, so let's start with this beautiful music. Bonso, nasa na yung music natin? Paki-play muna natin. Okay? Yan, alright. So this is now, your grace is enough. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue.
Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna,
tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag-fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Okay? And your grace is enough. Today is the day. Yan po ang ating mga magagandang musika na ating pinatugtog pa lang. Narita na sinabi na kanakanita, itang pinatugtog. Nanya po kasi kayong kapampangan ni tao, takaling mong kayo. Alright, so, ang ating topic yan na nga. Po, what do you permit to enter into your life? And these things are just making you far away from the Lord. Okay? So, as we all know, today is the triumphant entry of Jesus in Jerusalem. Kaya nga, nanding magbiyahe kami po going to church. May nakit kaming nakala, many batan keng kareng simbahan, magdala-dala lang palaspas. Yan, may palaspas lang. Po. So, pag-celebrate tayo itang victorious entry ng Jesus kay Jerusalem, po. And yan na nga, rempong tao kanita niyang minunang panahon, they are holding palm branches, po, waving for their coming hero. Yan, coming hero. Hero ang tingin nila. Ang lawe da kan Jesus niyang minunang panahon kasi nga Jerusalem was under the invasion of the Romans. Okay? Makakaila po makasakop la po keng Roman Empire niyang minunang panahon din. Then taga Jerusalem, then taga Israel. Po? So, akala da, oy ni, ingke katamong hero, daratang iya. Po? Aliwa yung datang. So, what a great day in the history of Jerusalem. At ng kasaya rin tawa kahit tamken TV na pinortray ni masaya niyan loob ni Jesus king gate na ng Jerusalem. Nanungnuka rin itapin isipan daruguren tao na ining daratang tao nga iniwapin niya ing magpalaya karela against the Roman Empire. So, edabalo ing sikretong misyon ng Jesus karela. So, balando, datang Jesus, makibakayo para karela.
Ne? Mag-run na. Ne? Maki, baka, wag matakot. Alright, yun ang expectation. Expectation na rin tao kan Jesus niyang minunang panahon. Not knowing the secret mission is to liberate the souls of men that are bounded by sin, ne po, which Christ is most concerned of. Okay? So, edabalo ing mas mabayat ang makasakop karela wapin ing kasalanan, ne po, o yan ing mabayat makasakop karela. Yes, Edrin Kayanan. Hi, Mama Naya. Edrin, makirandam kang masalese banta mabiyasa ka na talking history of Israel. Okay? So, oy niingal do na ning pamanyatang ng Jesus king Jerusalem at masaya lang ang dengang gantaw ling isipan da kalwat den panayon ing meto nga Mesaya na magliligtas, no? Yang magligtas karela. Ingisip da iligtas non Jesus from being a slave of the Romans. Yan po, alipin ng mga Roman Empire. So, as we all know, Jerusalem is the most beloved city of God. Wow, ma'am, may tinda ko kung palaspas. Talagang ninegosyo mo pa rin palaspas na. Okay ka? Salamat na mo at tune kem banway Jesus. Ulim po tayo kang pemalaspas na. Talagang ika, Edrin. Katulan ako. Pota mga palaspas ka kan Jesus. Okay? Alright. So, Edrin, mubalo anyang in Jesus di natangyak yung templo pen, wag na nga nuling giwading negosyo in templo. Pero ngayon yung panahon na ini, eda na ayalala ito eh. Okay? So, Jerusalem is the most beloved city of God. Nepo, yaing pekakaluburan ng syudad ng Diyos, king buong yato. Nanungno ka rin, kalupa na naman ng lugod na ng Diyos, king taong kayang lelangan. Alright? So, Jerusalem received Jesus happily. Ay, kasayang-kasaya. Bala mo, fiesta. I could imagine na daratang ni Jesus, makasakay akitang asno, ring hanggang tao saying, Hosanna, no? to the coming King, bearing the words of God. Yan, po. So they are shouting Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. So blessed is he who comes in the name of the Lord. Bala mo siguro isip day David na makilabad para karoilan So, but it's the same Jerusalem that betrayed Christ. Winelcome there at nung kasaya, magpiesta lang ang den tao. Pero it's the same people that betrayed Christ. So, that is because Christ didn't become their liberator. Aliwaya po yung mag-liberate karela from the Romans. People of Jerusalem wants Christ to lead the revolution, but they were disappointed. Yan. So, ingisip da po rin deng Israelites, deng people of Jerusalem, Jesus yung mag-lead karela keng revolusyon, pero may kamali lang. So, they were all
disappointed ne po at di takla mo talaga detang makaintindi keng misyon na ning Mesaya ne. So kalupa na mo ngeni di takla ring makaintindi talaga keng misyon na ning Mesaya. Only few understood whose Christ was. Di takla ring makabalo, di takla mo ring makaunawa nino ba Kristo, nino ba Mesayang ay nina ining Mesayang dinatang karela ne po. So at nung kasayang kasaya balang piyesta ating pa sigurong banda niyang minunang panahon. So alright, but still the same Jerusalem that betrayed the Christ. Okay, so before we go on, king kaya katamong pisasabyan ne po ta aakayan tamo nano larening baging winelcome tamo kem bietamo kalupaning kang Jesus. Winelcome day Jesus ning Jerusalem at nung kasaya at itamo masaya tamo mo namang meg-welcome karening bagay-bagay nga reni. But still, these things, they are the one that betray us, brought us far away from Christ. Okay? So for the meantime po, Twitch or switch on Twitch TV yan. Mag-Twitch TV po tayo para for the beautiful music. Let's have this one way. Yeah, there's only one way and that is Jesus. One way. And followed by Nothing is Impossible by Planet Shakers. Po, sana naka-tune in po tayo sa ating mga radyo. Sana nakakarating hanggang sa inyo ang ating radyo at ang ating mga Twitch TV ay nakabukas dyan para mapakinggan, no? Aramdaman tala po rening mga santingang musika nga rin. Okay, so let's have One Way from the Hillsong Worship. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical. Yes, nothing is impossible with God. Always remember that. Nothing is impossible. Okay? So, let's continue. Nepo yung kaya katamong pipagkwentuhan Kenny. Right? So, it's about Israel or Jerusalem. No? The Jerusalem primarily. Ang Jerusalem na tumanggap ng masayang-masaya kay Christ. And then, it's the same Jerusalem that betrayed Christ to the Romans. Right? Okay. So, para tayong mga Jerusalem din, tayo'y mahal ng Diyos. Sabi ko nga kanina, Jerusalem is the most beloved city of God. Diba? Okay? So, ang nakakalungkot ngayon, hindi lang nung unang panahon in-outcast po i-Jesus. Aliwa mo anyang minunang panahon de tinggap i-Jesus. Mo anyang minunang panahon de binetray i-Jesus. Up to these days, up to these days, Christ is being outcast by His people. So, kapilan pa mo po binawal na ng Israeli government in pamag-preach about Christ's salvation. So, preaching about Christ's salvation is prohibited in Israel now. Like what is written in the book of Revelation, worship will be stopped. Wow. So, ingat-ingat tayo ngayong panahon na to. Medyo papansinantala po rin hanggang signs na makabanggit kay Biblia. Po, number 1 sign is that drying up of Euphrates River. So, ngayon po, ang Euphrates River dried up na. At ating yaping sasabihan ng Bible na i-release ng Christ detang aduang angels na kinulong na under the Euphrates River. And another sign is worship will be stopped in the city of Israel. So, kailan lang to? Mga ilang days lang, pina-stop ang pag-worship, ang pag-preach ng kaligtasan tungkol kay Kristo. Diba? Okay. So, how about us? Nanula rening bage-bage o nino rening bage-bage. Who or what do we allow to enter our lives? Po, nanula rening baging papaboren tamong welcome talang gusto karing kaya katamong biye na magsilbing darayo na katamo kaya katamong Diyos. Yan, ito sabihin tanong man yan, po, rening bagay na rin, nanunglo ka rin, may ngari mong in Jerusalem, with welcome ni Christ, potang kay leko niya rin ni Kristo kay Vienna. Leko ni Kristo kin crucified karinya may gisa ng Vienna ni Jesus kay Jerusalem. So what are these things? Okay, what are these things that we allow in our lives na magparayo king kekatamong sarili, king kekatamong puso, king Diyos tam. Nanungno ka rin, welcome tala talaga. Peka, welcome tala. Inakap tala. King Bietam. Siyempre, mo munang dili. We allow jobs to enter our lives. Siyempre naman, makanano kang kumabye nung iya ka manintunan. Diba? Right? So, through our jobs, din kaya katamong obra, po, apo provide tamo, sa salita mo, akakwata mo, in kaya katamong pangangailangan.
Ing kailangan tamo keng biye. We feed our family through our jobs. Po. Maroking obra. Yan. Siyempre, pananagutan tayong pamilya tamo. Kailangan mag-obra tamo para i-provide tamo yung pangangailangan at yung luho na ng pamilya. May biye. King pamamagitan na ng obra tamo. Yan po. Pero kapilan niya maging matsura yung obra. Yan. Ang tanong dyan. Kailan ba? No? So, a job is a blessing. Tandaan tayo. A job is a blessing from God. Blessing niya pong ba't keng Diyos in obra. Nepo. But, it's the same job. Nepo, in obra, it's the same job turns us away from God. Yan, in obra, metong yakareng darayo nakatamo king Dios. Makanano ito? King Dios na memye king obra, the giver of job. Po. So, makanano nakatamong darayo ning obra tamo king Dios. Dakal kaya katamo ing magobrala anjang Sabbath day. Ay good. Po. Anjang oras aldo na ning pamanyamba pagobrade. So people work even on Sabbath day. Here, job replaces. Po, papalitan ne ing lugar na ning Dios king kaya katamong di. So job replaces the portion of God from our lives. Makanya niya pong maging emasanting ingobrang winelcome tamo keng bietam. Menalangin tamo gusto at ngayon manalangin tamo muling 3 o'clock na. Okay, let's continue this talk after our prayer po. Okay? It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations. To Pamilyang Kapampangan, still this is your DJ Ma'am Ning. So, pisasabihan tamo po nga ni ing nano-nano la rin yung baging pepaluban tamo keng bieta mo nanungno ka rin megi lang kasangkapan para idayo nakatamo keng kaya katamong Diyos. Ne po? So, pag-usapan tamo nandin, pisasabihan tanan din ing obra, job. Alright? So, penalangin tamo keng Ginoo, menalangin tamo, den ang nakatangobra. Just like Israel, just like Jerusalem is praying for the Messiah to come. Yan. So, di natang niya kaya katamo, ing kaya katangobra. Binyene ning Diyos kaya katamo ing obra. Ne po? Pero nanong melyari kaya katamong obra nga ini. Ne? Isip tamo, ing obra nga ini, umapin niya ing maging dahilan para ilako nakatamo kayong kasakitan. Diba? Iyangat nakatamo biye, itas nakatamo biye, ning obra. Bala mo, Kristo, anyang panahon kanita, isip da, ilako nala keng Roman Empire. Isip da maglidya keng revolution. Ne? Nano pang isip da rin tao niyang minunang panahon kang Jesus, yaing maging hero da, yang maging bayani da. Ne po? So, unay nga liwa pala yung mission ng Christ. So, may nga disappointed ang Jerusalem. Kaya, siya mismo ay iya mismo ing meg-betray, nano ita? Meg-taksil, meg-traidor kang Jesus. And, oy nina yung kaya katamong obrang penalangin, ya ing meging sanhi na ning pamandayo tamo keng Dios. Ining obra nga ini yang meging traidor. Oy ni, no, we were addicted with our jobs. That including Sunday, the Lord's Day, or Saturday, which other religion consider as the Sabbath day. Ne po? Pati rening Sabbath day tamo, pagobrata na. So, megi tamong slave of our jobs. Just like Jerusalem or just like Israel became the slave of sin. May ginong alipin ng kasalanan. So, itamo meging alipin nakataning gobra tamo. Uling alata ng gewa nung magobra keling wantaning Diyos kembieta mo. Etane sa samba ng Diyos every Sabbath day. Where in fact, number 3 commandment of God says, thou shalt remember the Lord your God in the Sabbath day. Remember your God in the Sabbath day. To keep it holy, sabi pa niya. Remember the Sabbath day and keep it holy. My goodness, kabayat na nita. Keep holy the Sabbath day. So, itong Sabbath day, kailangan talagang you are holy. Anting dyan tayo po ita. Banal ka. Keep it holy. Oh,
Akalingwante nga kayan. So, ibalik titang welcome to the family. Oh my goodness. Alright. Okay. Oy, who am I? Sino nga ba tayo? Yan. So, going back to welcome to the family. Pakibalik ta niya itasoy po to. Alright, that is who am I. Yan, may lilita ng bagyan eh. So, pag-usapan tayo pisasabihan tayo ning obrang may nalipin kay katamo instead na ingobra yung kontrolan tamo kay biyeta mo. Ing obra nga ini yung kinontrol kay biyeta mo. Akalingwan taning Diyos. Akalingwan tayong Sabbath day and make it holy. Yan, bakit sasabi tayong holiness? Potang bagya, kita mo, makanano tayong maging sinner isong Sunday, isong Sabbath day. Ita mong tamo pamanyamba, katungkulan tayong samba. It is our duty to worship, to praise God. Remember this, we were created for the glory of God. Akalingwan tao mo tayo na mela lang tao para king ikarangal na ng Diyos. Para magpuri keng Diyos. Ay, kaluguran na kabaleng kapampangan, payalala ko keka. Na mela lang ka. Pintulutan na ng Diyos na lunto ka ketiyato para kayo. Para keng Diyos, para keng nanupangan, maya. Ha? Pota ya kakalingwan mo, potang kay sasabihan mo, balo keng Diyos, kalugurang keng Diyos, but no ka rin niya yung lugod mo keng Ginoo. That is the question. Uy, Diyos ko, palagi ako rin kaya katamong manalbe kanini, may nga wala nung anuling medyo mabayat-bayat tayong pisasabihan tamo. Okay? So, ako naman sasabihan na mag-resign tamo karing obra tamo. Ay, niyang niyang mumukasikat-sikaran na ning kay, ning born again Christian belief kiti Pilipinas. Mag-resign law ring Kristiyano para mag-full-time law kang Christ, which was maybe correct or maybe wrong concept also. Tandaan tamo, istong merano ping pamilya, pananagutan tayong pamilya. Istong ating melyari nga masamting kayong pamilya, uling, tamo menintunan. Tandaan tamo is St. Paul, Pablo, habang magministeryo yan, gagawayang tent maker ya po Paul. Manintunan niya St. Paul habang magministeryo yan. So it is not an excuse. Nepo, nahuli mo ang magministeryo ka, in patugot na kaking obra, cannot be, ka makyasawa maya po, ka magpamilya maya po. Just concentrate yourself to God. Nepo, so nung mo agawa ito, dapat, istong may pamilya ka, biyayan may pamilya. Mika kapanintunan ka. But, do not be a slave of this job. Yan, alright? Ka maging alipin ning obra. Tandaanan mo yan, okay? So, that is the number one thing that we welcome very much. Hello, job! No? Winelcome tayong gusto yung obra keng biyeta mo, pero tandaanan tamo, ka paalipin keng obra. Pansinan mo yung sarili mo, kakaluguran, kabalen, pansinan mo yung sarili mo, baka ikaw ay isang alipin na ng iyong trabaho. Maliban na lang kung nasa abroad ka, nasa Muslim country ka, na hindi pwedeng lumabas. Pero tandaan mo, you can worship also God in a secret place, in your room. Do not forget that. Never forget. Do not forget your God during the Sabbath day and make it holy. Right? So now let's listen to this beautiful music by Casting Crowns, Who Am I?
Nepo, so switch on Twitch TV. Mag-Twitch TV po tayo para mapakinggan nating maayos at maganda itong Who Am I and 10,000 Reasons. There are so many reasons why God loved us so much. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong,
Safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua. Napakagandang version ng 10,000 Reason. Po. At
ng house kanina. There are 10,000 reasons to worship the Lord. Diba? So, yung kakatampi sa sabihan niya, ingobra manyaman niya eh. Manyaman niya ingobra. Asa salita mo yung kakatamong pangangailangan, yung kakatamong muri, deng luhuta mo, abibiyena ng obra, lalo na nung medyo matas ka sweldo, ne? Manyaman yung obra. Kaya mo, eme gagawang Diyos mo yung obra mo. Remember this, anything that takes place, God, in our lives, in our time, is idolatry. Nung nanuman ing sasalabat king oras, king lugar na ng Diyos, king biyeta mo, that is idolatry. Tandaan tayan. So, tamo masyadong pai-adik ka rin kay katamong obra. Binye na lang ng Diyos din. Ang tano mo nakuno ng Diyos din, obra nga rin. Baka nita samban niya mo, makanano ito. So, kaya mo yan, nisip ka kabali. Nisip tamong gusto. Nung makanano tayang i-balance ing obra, ampo ing pamanyang baking Diyos. Sempa paboreng masakripisyo yung Gino because of that job. So, remember this. Hanapin ng Diyos nung nino maning lulugod na higit. Lulugod king kayang pengari, lulugod king kayang anak, lulugod king kayang asawa, na higit king lugod mo kaya. Kakarapat dapat king kaharian ng Diyos. Makanano ito. So sobra ka lugod ka rin taong makapaligid kaya ka. So magobra na kang magobra. Akakalingwan mo na yung Diyos. At patila sigurado akakalingwan din niya naman ng Diyos. Makanano nung yung Diyos, lakone kaya kayan, lakone yung obrang ngayon. O kaya, miras kitang puntong kingwa na ka ng Diyos. Makanano ito, alakang kaugnayan kayo. It's a very sad thing, ne? It's a very sad thing ito. So, eta mo papalyarian na magita mong alipin na rin kaya katamong obra. Okay, so, before we discuss the next thing na medyo mabayat-bayat mo naman king biyeta mo, maliban pa king obra na winelcome tamo gusto king biyeta mo. Before discussing the next thing that takes place of God in our lives, let's listen to this beautiful music, nepo, Above All and Hallelujah by Demi Lovato. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay. Dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata. 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho
o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9. Demi Lovato singing Hallelujah. And we had also Above All coming from Lenny LeBlanc. Yan, dun sa Above All, nakita natin. God did not think yung kanyang position, hindi niya inisip ni Kristo. Hindi inisip ni Kristo na siya ay isang hari. Pero bumaba siya rito sa mundo para sa ating lahat. Epo. So next thing that we welcome in our lives, and eventually bringing us far from our God. Anong mga yan? Anong mga yan or sino ang mga yan? Nino reng mangaya pa rin. Wapin din kaya katamong kakaluburan. Friends, yan. So friends are also blessings from God. Nepo, blessing pagpapala no ng Diyos, ding friends na rin. We even love them more than our family. Nakanya na tao na mas kaluguran doreng kaluguran kesa kare ng kapamilya. Sometimes yan, makanyan, let's accept that fact. Accept that fact. Na rin dakala tao mas kaluguran doreng karelang kaluguran kesa karelang kapamilya. Because, nepo, in karelang presensya, their presence, especially during the sad days, during the troubled days, nepo, or down days, nung kapilan na makalugmok ka, deng kaluguran at tsula. Sana pin. Alright, sana pin po ang ating problema, po ang alang-alaka, manakit ka pang kaluguran. Alright. Ngayon po. So, during sadness or happiness, yan, syempre, rin kaluguran, lalo na tsula rin is yung happiness, yung happy days. Ngayon po, ila rin mag-entertain kaya katamo. Bibiyedeng karelang precious time kaya katamo rin yung kaluguran na rin. But again, again. Some friends replace God from our hearts. Yan, ang hirap no? O yan yung sakit is tumaki pagkaluguran. Dening kaluguran na rin darayo da katamo keng Diyos. Nanungno ka rin, mas dakal tamo oras karelo. We spend more time with them than our time with God, than our time with our families. Okay? Instead na ing pamilya or instead na ing Diyos, yung paglaanan tamo, di ng tamong maragula oras keng biya tamo. Dening kaluguran na rin ni Remburi tamong kayabi. Ating makatula po. Makatula or makalungkot ba? Ne?
remember, Mika Last Supper, di ba? Wapin yung communion title, yung kaya katamo re-reminis keng communion, itang Last Supper. We do the Last Supper with our friends every weekends. Makanano tayong gagawan, di ba? Keng Last Supper, ating alak, ating tinape, yan. Pero ita mo, alak ya, ampong pulutan. Yan. Ne? So, in Last Supper, in communion, gagawan tayo. Kaya, Belo, rening kaluguran na mga mayap labaw, maroka kaluguran. So, we do the Last Supper with them every weekends. Drinking session. Siyempre, itang alak, simbolo na ning daya ng Kristo, itang pulutan, simbolo na ning katawan na, oh my goodness. O yan yung panyaptan tamo eh. Instead of taking the Last Supper or communion with God together with our family, together with the Spirit of God in the church, king balesambahan, we do it with friends on the streets, king dalan. Yan, king dalan totoma. And nung alalo mang king dalan na tsula king backyard, front yard, or king kilubdang sala ka rin lamag Last Supper. Nanungno ka rin sa samot depeng karelang pamilya where unknowingly you are putting your families in danger with your friends. Dakal tanang ikit makanyan, then tatang kapatad aminom, potang mga lasing na lo, in pagtripanda, rening kapamilya mo. Potang kay kamukat-mukat, ni-rate na niya mo ning kumpari mo, ing asawa mo, ni-rate ning kumpari mo, ikaluguran mo, ing kekang anak, o yan, ing malalyari. Okay? So, eto nga, be selective with our friends. Do not make our friends the center of our lives. Why not friend Jesus? So, metong na rin bagay nga rin po, tangkay datangin panahon, kalupa na ning Jerusalem, then ning friends sa rin, they will be the one to betray us. My goodness. Ila rin magtaksil kaya katamo. Ila rin magtraidor kaya katamo rin kaluguran na rin. So, ingat-ingat po tayo ng pagsasalita, pagkukwento ng mga personal na bagay sa mga kaibigan daw or kuno. Sa mga kaibigan kuno. Mimingat tamo po, uling anapin ng Miranda rights, anything you say may be used against you. Okay? So, tandaanan tayo po yan. Why not just friend your family? Friend Jesus. Friend God. At sigurado pa miras ka kayong banwa. Okay? So next, let's listen to this beautiful music. What a beautiful name. And Chris Tomlin also. Nepo, my chains are gone. Nukarim ne miras. Ayan. Alright. Listen to Twitch TV. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Sorgan, hindi na po tayo alipin ng kasalanan dahil sa sacrifices ni Jesus. Huh? Okay, so what is the third thing that we welcome in our lives na winelcome natin sila, tapos sila yung nagpalayo sa atin sa Panginoon. Okay? So we welcome freely in our lives technology. Oh my goodness. Baluta mo po nung nano ing effect na ning technology kay katamong tao ne po na all ages are addicted to technology, to gadgets, to computers, video games. Yan ating masakit pa itang pornography. Yan. And these things make us very, very far away from God na
instead na ing Diyos or instead na ing salita na ning Diyos, yang kekang bubuklat, yang kekang babasan, bali sana nung yung Bible, keng cellphone mo at chuya at aldoldo, bubuklat me, aldoldo, mag-devotion ka. Okay, pero mga puyat-puyat ka, mga sira-sira ka pa mag-aral, mga sira-sira ka diskarte keng diye. Uling, keng kaka-cellphone mo, keng kaka-computer mo, keng kaka-video game mo, keng kaka-panalbe mong pornography. Mga lason-lason niya, ingutak mo is being corrupted already with pornography. We don't, kening panahon na ini, ing makalungkot, we don't appreciate the sacrifice of Christ on the cross. And many na kung karakal ngeni, na maniwala kay Diyos. In sakit itang, ay maniwala ko kay Diyos, kilala kay Diyos, balo kay Diyos, malugod diya. Pero, oh my goodness, antayin lugod mo kay Ginoo. In Diyos, malugod diya kaya katamo. Pero ika, luluguran me na in Diyos. That is the question. So we are just like Jerusalem. We welcome Christ, but we did not entertain Christ. Yeah? So instead, naning malalyari, we are crucifying Christ every day in our lives kasi every day may kakasala tamo. Uling ka rin yung bagi-bagi nga rin eh. Nepo, kay ngobra, nanungno ka rin yung obra, meging alipin na katamo, lalong Domingo, pagobra tano. Den kaluguran. O yan. Nepo, instead na itamong maglid karela kang Kristo, itamong linid na katamo, nangaus kanine, ilang meging silbing gabi para idayon da katamo keng Diyos. Nepo, at ing tatawli ring gadgets and technology. Yan. So, sana po dakal tamo abalo ngayon aldo ngayon. It's 3:59, so it's time for me to say what? Goodbye or what? God bless you all. Yan. To say God bless you all. Kaluguran dakongan po. Anyapin po. Si-share ko kaya kayo yung bagay-bagay nga rin. Uling kaluguran da kayo. Wow. What language is this? Aman Raghav. Hello, Aman Raghav. Though I don't understand what you have written here, but hello to you. Thank you. Thank you so much for watching. God bless you all. Okay, it's 4 o'clock. See you next Sunday. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin